Nung uli, dapat mas mataas pa because He is the name above every name. Yet at the same time, no, naalala mo sabi rin sa Bible, at the name of Jesus, every knee shall bow. No? So, gusto natin maging malaki si Jesus sa buhay natin, dalawang bagay. Una, itaas pa po natin siya. Pero alam niyo, sa totoo lang, hindi siya magiging malaki sa buhay natin kung hindi rin po tayo nagpapakumbaba.